Matibay niya ay eliminate si Kuya Chan, eh. Kaya nga sa likod na akin.
So, Viva Pong Maria! Okay, nakasabi kayo pong Maya, magdadetabo po pa rin mga natin yan. Salamat, ako po salamat. Pakisabi niya pong Maya, Pia pong Maria, idalata niya po kaya ang designated parking place na po. Kaibat na po kasi yung posisyon, maganap yan po yung tauling ay po. Sige po, dakal pong salamat. Medyo po may traffic na po yung San Jose, po yung Biyan Santo Rosario. Dakal pong salamat. Hindi kayong ilagyan tayo yung booking kayang lugar. Salamat po. Pakisabi ni po rin po kapatid tamo po nga po kilibutan na po ning pasada po ing aisle na po ning kain. Umalyari po, luwanas tayo po yung keti, uling maganap ya po ing tauling dake na po ning kakatamo po kapag masosyal. Pakisabi ni pong Mayap na iluwanas tayo po ing kakatamo po libutan ang po ing site po. Na po bang pumilubla pong masalesa rin kakatamo pong testehadang imahin ni San Jose ang po ing Birhen ng Santo Rosario. Makisabi kayo po nga rin kamanad ng kamarero na pasahog kayo po na rin pong kaya biyatamo po muntala po king bandang numarap tamo po kikatang fasad bandang wanan po man po maganap ya po yung rito na po yung kasi bayo po, nakisabi kaya po karang tao po na at supuking libutan. Inatala pong space in kanya pong kay. Kapananya pong among itawling dake ng yakatan celebration. Sige po, libutan dyan po yung dire. Dito po nga suking kanopi po, makisuyo kaya po. Dahil magka po ka Santa Maria, gusto ko pong bagya. Carlo. Agkatanda ko nga pumarap po kiniking pasanda po ni Pisamban, talakat tapo, at panantaya po ing dapat pamagkagulaling ing karinisisan ng puso ng Maria, imapila na pinanggit. So, mag-start tayo po, ing dapat ing pami talaga ing karinisisan ng puso ng Maria. Isa tayo. Dapat pagkakaugaling king kalinis-linisan ang puso ng Maria. O Maria, may bayang Birhen, kapiluning kaluluwa, reynanong banmo at santungan bintang ikasal, tatakulalin ni ang kekeng sarili, king kalinis-linisan ng puso. Pagkakaling ni Buto, yung kabilugan ng pangalaw, at king kaganaganang insablang at pagkakaroon, insablang lulaan, insablang ito. Pero, hindi na ang kegeng nakawa, puso at kalagawa.
Universidad Autónoma de Argentina, aming primero Panginoon. Magtaguming masyal kinsa bilang panulong ito bigyan ng banal sa pagkakas at pagiging ating katoliko hindus at ang kailangan ng pagkakas ng santawan ating Diyos ipamarami ang kanyang sarili upang karito sa Diyos ating banal ang Diyos lalong-lalo na yung aming kabanal ang pagkakas ng Diyos pagkakas kami pamami ang nagawa-gawa ang Diyos ang pamuri ng Kanya may mapasama ang kaugalan ng karaniwang Kristiyano at bago ang sakit ang pamahal ang Diyos. Katapos yun, ipangako ni Eko o maligayang iko ng Diyos at mayukong induli kami. Pagkakalanan ni Kapatid ng puso, devosyon ay kepangwan akasiwan. Pandeto, ako maliwanag ni Akakuan, kapamilatan ni Pamag-ani ni Kanis-Nisa ng puso, kayayani at lubog-lubog ng anak, haling panalwanay na tawan, di sabla at kumakaroon ng kahamadan ng mensahe, at di matugan kaya kung kay suli ang kabando. Amen. Kanang nahuli kayo munanod, masaktan ka ng pagkando, o kabanal-banalan na inuling Diyos. Kaya sana pisawin ang Espiritu, ipakulangan din. Ngunit magpus mga ikapos, isang ng pangalan, o maligaya at kalmanan ang Birhen. Es nuestra salve. Ikaladwa ang buwan katawan. At ikuling maligayang pamamilatan na aking kalinwanan ang kalinis-linisan ng Birhen Maria. Ikamos kami sana na hindi kasalukuyan ng aming buwan. Ang buwan ang pagkakulang ni Ikilaya Alaakra. Ikuling ang Yesu Cristo ang Iloni, ang mabibiyang buwan maaaring agad, ang buwan ng Banal Espiritu, ang pagkakili ang kanapay. Amen. Ikiluman kami ang kayo. Isipan na kayo Diyos sa may lumay kanunan, Ipa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ube kayo ikamayapan, matutunan at suyuan ng Ingilo. Salamat din Diyos. Kaya niya ko ang pupus, ikagwang pulot nito
Teka lang, isa lang. Teka lang. Teka lang, hintay lang. 21st Parish Culmination Celebration of the Month of the Holy Rosary. Palakpakan tala po. Pilan lang fireworks din? Pilan na lang fireworks din? Wala na rin. Bakit mag-1 minute? Kahit ang bandang rock na yung guys. Kahit ang bandang mabilis start na yun.